puntahan o pasyalan dito po sa Navotas City, Kapalaran 3. Puto sulot na gawa din po sa malagkit na binabad. At ito po ay pinakukuluan. Lalagyan po ng pagkatapos mong maipasingawan, ito po ay lalagyan ng nyug at asukal at pwede rin pong samahan ng itlog at keso para po sa mas masarap ang lasa po niya. Ito naman po ang puto bongbong na gawa din po sa malagkit na giniling. At ito po ay katulad din po ng puto sulot na pinasisinawan. Pagkatapos po ito ay lagyan ng nyog, margarine at asukal. Ito naman po ang champurado na gawa din po sa malagkit na bigas na pinakukuluan, pinalalapot at nilalagyan po ng tsokolate hanggang sa kumapit po yung lasa at lalagyan na rin po ng asukal.